Opo. Apo. Oo. Yeah, I have an idea. HIV sa isang sakit na walang gamot. Di ba yung mga sakit sa babae yan na nakukuha sa, minsan sa lalaki, minsan sa babae, di ba? Siyempre, matatakot ako kasi sakit yun eh. Una, baka matakot. Saka, yun, magugulat din ako na. Siyempre, madidepress ka. Wow. Siyempre, shocking. Isipin ko sa iba kasi ang HIV nakakawa sa iba. Pero sa akin naman, bilang kung may HIV ako, proud naman ako bilang kung may HIV. Eh, siyempre, masakit yun. Dahil nakakamatay yun, di ba? Oo. Sabihin ko kung ano yung mga nalalaman ko kung paano gamutin, gano'n. Siguro, kung makikukonsulta sa nakakaalam, sa professionals. So, kailangan pa rin support. Hindi mo dapat kahiya yung kung sa kanila dahil hindi rin naman nila kagustuhan yun. Of course, you look for remedy. Kumbaga sa una, natatakot, pero andyan na yun di magpakatatag na lang. Ay di papagamot or basta papagamot na lang siya, tulungan na gumaling. Kapag siguro nakikipag-sex sila ng walang protection ko. Ang pagkakaalam ko, sexually transmitted ang HIV. Siguro sa sexual intercourse, yun lang naman nakukuha nila dun eh. Having intercourse, sexual relationship with more than one person, your lifestyle, you engage in same sex, or even if not in the same sex, but you engage in different partners. Sa mga third sex, isa doon, mga sino-sinong Yun daw sa sakit. Minsan sa lalaki may sakit, minsan sa babae. Nung nagkakatugma yung dalawa, doon nakukuha yun. HIV. HIV stands for Human Immunodeficiency Virus. Ito ay isang virus na nagiging sanhi ng AIDS. Nakakahawa, nakakadiri at nakamamatay. Ilan lamang ito sa mga salitang ginagamit nating mga Pilipino upang husgahan ang mga PL-HIV o people living with HIV. Pero sino nga ba ang tunay na may sakit? Ang mga PL-HIV o tayong mga taong humuhusga at nangahamak sa kanila? Sa pagdaan ng panahon, nananatiling isang malaking issue ang HIV sa ating mga kababayan at di magtatagal, tuluyan na ito magiging sakit ng ating lipunan. Ano at paano nga ba ito nakukuha? Ako si Jazel Anladag, ating tunghayan ang buhay ng isang PL-HIV dito sa Project R. Naganap ang aming team ng People Living with HIV o PL-HIV. At nakilala namin si Billy Santo na isang National HIV Ambassador ng The Red Ribbon Project at isa pang PL-HIV mula sa Bahaghari Advocacy Group na itago na lamang natin sa pangalang na. Hi, I'm Billy Santo. I'm 26 years old. I am currently the National HIV Ambassador of the Project Red Ribbon Care Management Foundation Incorporated and also a person living with HIV for 3 years now. My name is Nan, 23 years old, and I'm people living with HIV. Sir, how did you find out that you are HIV positive? Actually, I was a product of late diagnosis. I had 10 opportunistic infections. This includes pneumonia, tuberculosis, candidiasis, syphilis, gonorrhea, herpes simplex, herpes zoster, dermatitis, and gastroenteritis. Before kasi nag-work ako sa Manila. Tapos, habang nag-work ako, napansin ko yung katawan ko parang nagbabago na. Mabilis akong kapitan ng sakit, tapos lagi akong uma-absent sa work. Sir, how did you feel that time? At that time,
I was really scared. I really don't know how to handle with HIV for that matter. And knowing that it had already progressed to AIDS, I stayed in the intensive care unit for 3 months and I had no one but myself. I struggled day and night. Nung una kasi, nung tinapat kami ng doktor, ilang doktor din kasi nagkumausap sa akin tsaka sa family ko na wala na nga daw pag-asa akong mabuhay. So, wala. Parang bumaksak na talaga yung mundo ko na okay, nandito na lang ako, wala nang pag-asa. I just said to my doctor na gusto ko pang mabuhay. I was scared to lose everything. Before, I kept telling to myself na kung mamatay, mamatay. But if you're already in the situation where you're about to die, it's really quite frightening. Parang maiisip mo na you just wanna live another day and you cannot help but feel na hanggang kailan ka na lang ba mabubuhay. Pagkatapos kong malaman na HIV positive ako, tapos nga na nakikipag-agabuhay pa ako, tapos last option pa ng doktor is kailangan butasing lalamunan ko pero hindi pumayag yung family ko kasi nga hindi na ako makapagsalita kahit kailan. Ginawa ko na lang, lumaban na lang ako. Marami ang may maling akala ukol sa pagkakaroon ng HIV. Kaya ganun na lamang ang taas ng stigma at diskriminasyon sa mga PL-HIV. Ilan nga sa mga ito ang maling pag-aakala na ang HIV ay maaaring makuha sa pamamagitan ng mga sumusunod. Pakikipag-usap sa mga PL-HIV, ang paghalik at simpleng pagyakap, ang kagat ng lamok, body contact o ang paggamit ng anumang kagamitan ng mga PL-HIV. Ngunit paano nga ba nakukuha ang virus na ito? Matatransmit ang HIV, meron tayong tinatawag na 3 klase ng transmission. Number 1 is through blood and blood products. Ito yung pag nasalinan ka ng dugo na galing sa taong may HIV, automatic ka. Or yung mga paghihiraman ng syringes, lalo na yung mga person who inject drugs. Minsan naghihiraman sila, hindi nila alam yung palang kasama nila yung meron. So, mahawa rin. Next is yung unprotected sexual transmission. Ito yung hindi protektadong pakikipagtali ng lalaki sa babae or ng lalaki sa kapwa lalaki na hindi protektado. And number 3 is yung mother-to-child transmission. Yung infected na mother na naisali doon sa pinagbubuntis niya. Ayon sa Department of Health, ang ating bansa ngayon ay nabibilang sa mga bansang tumataas ang bilang ng mga PL-HIV sa buong mundo na may 5% ratio. Sa 110 milyon na Pilipino, 5.5 milyon ang tinatayang may HIV. Knowing that you're positive, how hard was it for your relationship? It was very hard. I had a relationship back at that time with the same sex. I had a partner and I asked him to be there and after a month of being held in the hospital because I felt quite sure that he will totally understand. But when he arrived in my room, he was quite shocked and he was very frightened at the same time. Ang sabi niya lang sa akin is, bulok ka na, ano pa yung makita ko sa'yo. And no matter how hard I tried to explain what was going on, parang his mind was very clouded and at the same time, I really can't find the right words to say. Kasi yung partner ko noon, nung nalaman niya din, tinulungan niya din ako. Tapos parang, imbis na iwan niya ako noon, pinalakas na din yung loob ko. Tapos naganap din siya ng mga organization na makakatulong, na makakaintindi sa akin. Kasi unang-unang makakaintindi sa iyo yung katulad mo. Sir, if it's okay to ask, paano po nga ang partner? If going back to all the risky behavior that I have done in my past, I cannot really say. I was
I was a call boy at the age of 14. At that early age, I had to do sex work because I don't have any means to finance myself to continue with my education. My mom died when I was 3. She committed suicide, and my dad died of drug overdose when I was 9. Hindi ko alam kasi honestly speaking, din ako sexually active that time nung kabataan ko. Tapos marami rin akong naging partner. Tapos hindi ko rin alam kung kanino kong partner yung nakuha. Tapos that time din kasi iba yung partner ko. Tapos live-in kami. Kami noon, 2 years. Tapos nung una hindi ko pa sinasabi sa kanya yung status ko. Kaya hanggang ngayon hindi ko alam kung saan kuha siya. Kung kanino. Ayon sa DOH, may mga dahilan kung bakit lumalaki ang bilang ng PLHIV sa bansa. Isa na rito ang pagtutol ng simbahan sa paggamit ng contraceptives. Dahil mataas ang Kristyanismo sa Pilipinas, iginagalang pa rin ang opinyon ng simbahan ukol sa anumang uri ng birth control. Maraming kababayan natin ang hindi maalam sa wastong paggamit ng contraceptive, at ang ilan ay mas pinipiling hindi gumamit nito. Isa rin ang prostitusyon na itinuturing na dahilan ng DOH sapagkat hindi maipagkakaila na mataas rin ang kaso nito sa ating bansa. Premarital sex din ang itinuturing na sanhi ng paglaganap ng HIV. How did your family take? My family was very scared. I stayed 3 months in the intensive care unit, and it took me 2 months after before I have found the strength to tell them. The first thing I did is I texted my half-sister about it. And when she came to my room, she had 5 masks on and 10 gloves on. That was how scared she was, knowing that I have HIV. My stepmom never went inside the room but stayed in the guardhouse instead. And when I was asleep, she got a hold of my phone and texted everyone in my contacts saying that I have HIV. Noong una, hindi nila tanggap. Kasi nasa sitwasyon na rin kami noon na kailangan namin magpakatatag kasi nga ayaw din ng parents ko na mawalan sila ng isang anak. Kasi that time kasi magpapaskat bagong taon noon. November 21 ako na-confine, hanggang December 21 nasa ospital kami. Kaya laging sinasabi sa akin ng mama ko, tatay ko, sa mga kapatid ko na magpalakas ako pero deep inside, hindi pa nila tanggap ng una. Kasi nga nakikita nila ako nag-aago buhay. Sa ilalim ng batas na ito ay pinangangalagaan ng karapatan ng sino mang positibo sa HIV o AIDS at nagbibigay sa kanila ng mga pribilehiyo. Positibo man ay may karapatan pantao pa rin ang isang PLHIV. Nilalaman nito ang batas ukol sa pagsasaad ng mga polisiya at nagtatala ng mga hakbang upang mapigilan at makontrol ang paglaganap ng HIV o AIDS sa ating bansa. Nilalayo nito ang pagkakaroon ng pambansang sistema upang antabayanan ang progreso ng HIV o AIDS sa ating bansa at ang pagtatag ng Philippine AIDS Council at sa iba pang pangangailangan. Nilalaman nito na ang Department of Education, Culture and Sports o DACS, Commission on Higher Education o CHED, at ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA, nahikayati ng mga opisyal nito na magbigay ng impormasyon na ayon sa DOH at siyang magsasaad ng mga tuntunin at magbibigay kaalaman ukol sa sanhi, kung paano nasasalin at mga paraan kung paano maiiwasan ang HIV o AIDS at iba pang uri ng sakit na dulot ng sexual intercourse bilang parte ng mga subject na itinuturo, pampubliko man o mataas na paaralan sa mga estudyante mula intermediate grades, secondary at tertiary levels. Sa kasalukuyang panahon, marami na ring organisasyon ang naglalayon na tulungan ang mga PLHIV at nagpapalawig ng mga impormasyon upang mapababa ang diskriminasyon at maling pag-aakala ukol sa virus na ito at maiwasan ang pagtaas ng kaso at takot ng publiko. Rogisel B. Monton, 27 years old, Program Director of the Project Red Ribbon Care Management Foundation, Incorporated. The Project Red Ribbon was founded back in 2011, September.
The foundation's mission is to improve the quality of life of people living with HIV through awareness, resources, treatment, care, and support. When we are talking about HIV and AIDS has been automatically associated with sexual activities, regardless if it's heterosexual or homosexuals. And as a Filipino, as one of the most conservative countries in the world, sex is something that we are not talking about every day. Okay? And second is our religion, making an impact through our HIV prevention program, since one of the tools that we consider that will save the Filipinos is actually condom use. Sir, how did you become affiliated with Red Ribbon? I was then introduced to the project Red Ribbon because of the social media intervention I have experienced in all social media platforms. I was interviewed by ABS-CBN, I had a documentary with them, plus I was interviewed with TV5, and that had caused a lot in the HIV program since it has raised awareness, giving face to HIV. So I was contacted by the CEO president and they wanted me to become the national HIV ambassador. Nabuo yung Bahaghari last year 2012. Siya yung nag-conceptualize para buuin yung organization na to. Siya si Father Region Luna. Taga dito rin sa Dasmarinas. Sana mapagkaisa natin yung LGBT community dito sa Dasmarinas or sa buong Cavite. Before, talagang namin is makasentro lang kami dito sa Dasmarinas. Kasi nga mayroon kami isang samahan noon, gaya ng meron kami LGBT church na kung saan every Sunday may gathering kami doon after the mass, doon kwento-kwentuhan, and then napag-usapan doon yung regarding sa about HIV. Medyo dumadami na ngayon yung mga affected, mostly ay yung mga gay and bisexual. At yun yung pinaka-mission natin, tulungan sila. Naganap din siya ng mga organization na makakatulong, na makakaintindi sa akin. Kasi unang-unang makakaintindi sa'yo yung katulad mo. Kasi alam na nila yung pinagdaanan mo, alam na nila yung status mo. Kaya yun, unti-unti ko din na-accept sa ng family ko yung status mo. So what is your message or advice to those who do not have HIV? My message to the community, first in the non-HIV community, is that if you found out that you're still negative, then stay negative. It's better to live a life free of any illnesses, healthy, and knowing the risk of having such infections. Yung sa mga hindi pa, tsaka sana wag na. Kasi unang-una, Pilipinas, ang bilis ng pag-angat ng may mga HIV positive. Tapos, nangunguna doon LGBT. Dahil doon, sinisisi nila. Dahil doon, pinandidiran nila lahat. Siguro, unang-una sa mga LGBT, unang-una, mahalin din nila yung sarili nila. Tapos, huwag agad maging, ayun nga, palagi sinasabi, kanina pa, maging mapuso sa sarili nila. Tsaka, kung sino lang yung partner mo, doon ka lang sa partner mo. Huwag one for all for one. Yung gano'n, huwag lahat tikman mo kasi nga, doon yun nakukuha eh. Panghuhusga, pangahamak at panliliit sa mga PL-HIV. Ilan lamang ito sa sakit ng mga Pilipino na dapat nating bigyan ng lunas. Sa pagdaan ng panahon, bagamat nananatiling malaking isyu ang HIV sa ating mga kababayan, marami na din ang unti-unting namumulat dito. Ang pagbabago ay nagsisimula sa atin mismo. Mahalaga ang buhay ng bawat isa sa atin, kaya't ito'y ating pahalagahan at ingatan. I may have this virus, but I have not lost my humanity. Fight HIV. Not the people living with HIV,